President Rodrigo Roa Duterte maaari umanong makasuhan ng Pharmally contract ayon kay Senator Dick Gordon. Magandang araw mga kahuwan, may bagong video na naman tayong ipinalabas. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakiclick lang po ang subscribe button at click mo na rin ang bell icon upang updated ka sa mga videos na aking i-upload araw-araw. Thank you po mga kahuwan! Sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chief Senator Richard Gordon nitong Miyerkules, February 2, na sa pagbaba ni Pangulong Rodrigo Duterte sa palasyo, maaari itong makasuhan ng inciting to sedition at posibleng maging grave coercion para sa kanyang papel sa questionableng 8 billion pesos COVID-19 pandemic supply contract na pinasok ng gobyerno sa Pharmally Pharmaceutical Corporation noong 2020. Gayunman, sinabi ni Gordon na naniniwala siyang walang oras para sa anumang kasong administratibo o kriminal na isasampa laban sa Pangulo para umunsad dahil papasok na ang buong bansa sa campaign period para sa May 2022 national elections. Ngunit sa sandaling bumaba siya sa pagiging presidente at naging ordinaryong mamamayan, maaaring simulan ng Office of the Ombudsman, ibang mga departamento o sinumang pribadong mamamayan ang paghahain ng mga legal na paglilitis laban kay Duterte. Ayon kay Gordon sa isang press conference, there is no blanket rule that he cannot be charged. He can be charged by the Ombudsman, but there is no more time. Inabot na tayo ng ganito. Dagdag pa ni Gordon, so pagtapos nitong 18th Congress, he will be an ordinary citizen, and to the other people who have committed crimes in this country, the long arm of the law will eventually catch up with whomever is guilty. Nitong Martes, February 1, naglabas na sa wakas si Gordon ng partial committee report ng Senate Blue Ribbon Panel sa mga marathon hearing nito sa kontrobersyal na pagpili ng gobyerno ng overpriced at substandard na mga supply ng COVID-19 mula sa Pharmally Corp, isang kumpanya na mayroon lamang binabayarang kapital na 625,000 pesos. Inirekomenda ng panel ang pagsasampa ng mga kasong graft and corruption at iba pang pananagutan laban kay Health Secretary Francisco Duque III, dating Department of Budget and Management Undersecretary Christopher Lloyd Lau, ilang matataas na executive ng Pharmally, gayon din ang ilang kilalang negosyanteng Chinese. Kasama sa ulat ang pagrekomenda ng deportation kay Michael Yang, ang dating economic advisor ni Duterte, at napaulit-ulit na ipinagtanggol ng Pangulo sa panahon ng pagsisiyasat ng Senado. Sa 113 pahinang ulat, sinabi ni Gordon na si Duterte ay gumawa ng betrayal of public trust nang italaga niya si Yang, isang mainland Chinese national na matagal na niyang kaibigan at tumusto sa Pharmally. Ayon kay Gordon, it is difficult to believe that President Duterte was oblivious to what transpired. The financier of Pharmally is his longtime friend, Michael Yang, a mainland Chinese national who held an appointment as a presidential economic advisor. Dagdag pa niya, all of the government officials who approved the transactions or were presidential appointees, many of whom had long-standing relationships with the president, whether as an election supporter, fraternity brother, or consultant in his previously held offices. Nang tanungin kung anong mga particular na kaso ang maaaring isampa laban kay Duterte kapag bumaba ito sa kanyang pwesto, sinabi ni Gordon na maaaring managot ang Pangulo sa mga ground na inciting to sedition at grave coercion. Diba, huwag kayong pumunta dyan sa Senado, huwag kayo maniwala dyan, that is inciting to sedition, pagpupunto ni Gordon. Inexcusable negligence of duty.
Bakit mo nilagay si Michael Yang? Alam mong Chinese citizen yan. Ilalagay mo sa corridor of power? Pinapasok mo yung aha sa poultry, yan ang nangyari dyan eh. Dagdag ng senador. Sinabi rin ni Gordon na dapat managot si Duterte sa paglabag sa opisyal na tungkulin at grave coercion dahil sa hindi paggalang sa mga constitutional body, lalo na nang hindi niya igalang ang Senado at ang mandato nito bilang co-equal na sangay dahil sa pananakot sa Commission on Audit na nalaman ang tungkol sa ang maanumalyang pagbili para sa pagbabawal sa mga opisyal ng gabinete na dumalo sa investigasyon ng panel ng Senado. Ayon kay Gordon, tinatakot niya yung COA, tinatakot niya yung mga senador, yung paglalait, sedition yun eh, preventing a lawfully government constituted body from defending their lawful duty. The president as chief executive should have known what was going on under his nose. If he did not, he surely became aware of it when the investigation was underway. But when the anomalies were brought to the light in the Senate, the president, instead of getting to the bottom of the situation and punishing those responsible, unleashed fury at and threatened the Senate and the senators, erected obstacles in the course of the investigation, and committed grave abuse of power by preventing the appearance and cooperation of officials from the executive department. Dagdag din niya, worse, he repeatedly and publicly defended and protected those closest to him, who had been found to have dipped their fingers into the coffers of the nation at a time when our people were suffering and still are. Unfortunately, the president's own behavior leaves us to conclude nothing less than that he was aware of, allowed, and condoned the misdeeds of his closest associates and appointees. For this, he must be held accountable. Wala pa namang komento si President Duterte ukol sa pahayag na ito ni Senador Gordon. Ayun na nga mga kahuwan, Gordon versus Duterte na ba ito? Ano ang inyong komento sa balitang ito at hakbang na sinasabi ni Senator Gordon laban kay President Rodrigo Roa Duterte? Kayo na po ang umusga kung sino ang tama sa kanilang dalawa. Huwag kalimutang magbigay ng opinyon sa comment section. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakiclick lang po ang subscribe button at click mo na rin ang bell icon upang updated ka sa mga videos na aking i-upload araw-araw. Thank you po mga kahuwan!